Welcome back! Tara guys, may punta tayo dito sa harap ni Ma'am Minas. May kakaiba daw dito eh. Mga iska, ngayon pa ay recess time po dito sa aming school. Kaya pupunta po tayo dito kay Ma'am Minas dahil pinatatawag tayo. Ano kayong mayroon dito? Baka takgas. May nanlato. Ayodin. Naninis siya parang lumot sa dagat. Dikan, paano bang pagkain ito? Isasawsaw ba sa suka? Ayan oh, parang masarap naman. Guys, ito po ang lato. Nasaan Tagalog? Lati. Jellyfish. Jelly is. Gelatin. Silatin. Ayan oh. Ito po guys ang lato. Ang jelly niya. Sinidag po, di ba? May sinidag ko nga ito. Sa'yo pala. Solve na. Ani nga. Hindi relevant kaya nito gimubutang sa microphone. Nga nanlagasa la. Ito parang nalain na naksananam, pero parang maurotro. At tinilang eh. Ito nalain na naksananam, pero parang maurotro. Ayan guys oh. Yan po ang yan po yung ano, gelatin. Pwede kaya ni mo na lang mo kuan. Nga gulaman. Diyan pa paano maging Kaldero. paso la, parang makalagad la, diyan natutunan na siya. Saraan. Saraan pa kayo siyempre. Di ka kung ano na. Di ka na nakasip pa ng sila. Masarap. Right talaga sini, pero maro kami mga restaurant sin nga nag-offer. Mahal ito. Oo. Mga fresh kuan. Ini nga lato. Agit ko ay. Agi pa di sini sa kway. May roma. Saging pa agit ko. Saging nga kasi. Ito nakakabulong sa San Twitter. Ito na, tunaw na. Der kaya siya gin an nahimo nabusa sa ase asan tubig. Sa dagat. Ayan guys, ito yung aming pagkain ngayon sa recess dahil wala na kaming pera at wala pa kaming takgas.